guys. Yago, good morning. Yago, look at me. I will going. More things are wrote by prayer than the word brings on. Diba ang cute? Ang cute ng bahay ng Snow White and the Seven Dwarfs. Bahay ng Snow White and the Seven Dwarfs. Nanay is here. But we will not include. Yan pong bulaklak. Time check. Time. Thank you, ate. Thank you, Nem. Oh. May ilaw pala. Oh, wow! Ang ganda ng ilaw. Wow! Ayan, si Nem pa. Kapatid ni Jem. Hi! Hello! Hello, Canada! Hello, Canada! Nape-prepare ng mga pagkain namin. Ang dami niyang ano, yan daong. Baon namin sa ano, guys. Baon namin sa lancha mamaya. Kana is here on the side. Yun lang natin ito. Hindi sila na yung side. Doon tayo nag-LS kanina na morning. Jingers, this is our place. Dito kami nag-stay ng 4 days. Sa top Eastern Samar. The house is like the house of Snow White and the Seven Dwarfs. Ang ganda niya. Yan. Then, may daanan dito. Dito, paakyat. Akyat siya. Papunta doon. Ito yung mga tanim. Thank you everybody for the warm welcome. Mega love shout out to Ate Melia. Salamat sa pag-stay. Salamat sa accommodation, food, and sa lahat po. Thank you. Yago, say bye. Dito, tingin ka dito. Bye! Maliwag ang banga. Ang tawa sa maliwag ang banga. Dito na lang ako kasi ang ganda ng view dito. Hello, Gers! Thank you again. This ends our vlog. This is our last day here in Top Eastern Samar. Punta na kaming Tacloban at dadaan na naman tayo ng San Juanico Bridge, Tacloban City, Leyte, and then Surigao, and then back home in Mindanao and Samis Oriental. Thank you so much again, guys. Please watch, like, comment, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe, and abangan ang mga lahat na video na i-upload namin tomorrow and the next days to come. Thank you kaayo sa tanan, sa kata, akyata. Andyan mga gamit namin, ready na. Nahagi pa. Goodbye, Rome. Bye-bye. See you again. Bye, bye, bye. Thank you, everyone. Mwah.